Hi guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa may Edsa galing Connect. Good afternoon. Nandito tayo ngayon sa may Edsa galing Connecticut. Pakita ko lang sa inyo yung traffic situation today. Ito na yung 4th day ng ating ECQ lockdown. Ito yung traffic flow nya. Punta tayo sa may Ortigas Business Center. Ano natin? So far, maluwag pa siya. I think maluwag naman talaga siya until mag-open ng mawala na yung lockdown. So dito ako sa service road ng Ortigas flyover, southbound rather. Yan, makikita nyo dyan sa may yung dumadaan ng mga sakyan, yung flow na yan. Ortigas Avenue yan, going to Pasig. And then yan, yung nakikita nyo naman sa kanan ko, yung building ngayon, yung blast off building ng POEA. Yan yung traffic flow today. I think magkakaroon kayo ng idea na naman dito sa video na to. And guys, sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na po and hit the notification bell para meron kayong updated kayo sa bagong i-upload na video. And you can comment down and you can share. Wala pong bayad ang subscription, napaalala ko. And yung share, okay lang po yan. Mas kumalat, mas better para sa atin. Makapagbigay tayo ng bagong informasyon sa mga bago natin viewers. And then guys, yung nandito, yung sitwasyon dito. Nandito ako ngayon sa may ilalim ng Ortigas flyover going to Makati yan. Then yung kulay gray na yan na bridge, LRT yan. MRT. So nandito na tayo sa may Edsa Shrine, yung simbahan saan ginanap ang Edsa Revolution. Ayun, isang simbahan siya. And ito yung Robinson's Galleria. Ito sa pinakamagandang mall dito yan. Maganda size na for me. Then pasok tayo dito sa may ABD Road o ABD Road. Ayan, walang problema ngayon ng traffic flow kasi ECQ nga. Pag nag-GCQ yan, medyo sisikip hanggang sa mag-normalize na ulit. Hopefully mag-normalize dahil paikot-ikot na lang po ang virus na yan. Hindi natin alam kung kailan matatapos. Sana matapos na yan para all, para sa lahat. May mga nagtatrabaho pa rin naman dito, yung mga corporate employee. Ayan, ito yung ito yung traffic flow. Kung pupunta kayo dito sa side na to at upper naman kayo, ayan, you don't have to worry about the traffic. Ayos naman. And then ayan po ang isa nating magiting na kababayan na delivery apps ng Foodpanda, delivery driver ng Foodpanda. Pasok tayo dito sa Podio. Shit.
Lalabas ako.